I'm planning to stay here, Sophia. Parang bombang sumabog yun sa pandinig ng dalaga. Bumalik daw sa Pilipinas si Jaime upang tulungan siyang patakbuhin ang rancho nilang nalulugi na. Siya at si Jaime. Sa Rancho Corpus, silang dalawa lang, hindi maaari. Wika ng dalaga sa sarili. Halos isang dekada na ang nakalipas mula nang huli silang nagkita ng binata. At ngayong nagbabalik ang lalaki, parang multong bumalik din sa kanyang nakaraan. Noong 16 pa lang siya, noong nagtapat siya ng pag-ibig at i-reject siya ni Jaime at iwan para bumalik sa Amerika. Kaya hindi muling hahayaan ni Sophia na mahulog ang loob niya kay Jaime. Lalo na at umpisa pa lamang ay alam na niyang bawal silang magmahalan ng binata. Paano iiwasan ni Sophia si Jaime? Gayong magkakasama sila nito sa isang bahay. Muli kayang tumibok ang puso ng dalaga para sa binata? Magandang araw po muli sa lahat ng mga listeners ng aming channel. Isang kwentong pag-ibig at inspiring story po ang ibabahagi ko sa inyo na sana ay kapulutan nyo ng aral. Ito ay pinamagatang You're Still the One. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa aking channel, ay pakilike po ng ating video. Pakiclick din po ng subscribe button at bell icon para lagi kayong updated sa mga parating ko pang uploads. Ayokong pumupunta ka ba sa kabilang bayan, Matilda? Dumatagundong ang boses ni Robert sa apat na sulok ng kwarto nila. Bakas ang pagkabigla sa mukha ng kanyang asawang si Matilda, pero nanatili itong nakatayo sa bungad ng pinto. Akala mo ba hindi ko alam ang ginagawa mo? Tuwing nawawala ka rito sa bahay? Marahas niyang hinawakan ang braso ng asawa. Bahagyang nagising ang muting bata na hawak nito hanggang sa tuluyan ng umiyak. Natasaktan ako, Robert! Bitawan ako! Nang makawala si Matilda, mula sa pagkakahawak ng asawa ay mabilis siyang lumayo rito. Galit na sinundan ni Robert ang asawa. Hindi maitago ang galit pagkatapos niyang matuklasan ang dahilan kung bakit parang bula itong nawawala kapag wala siya sa bahay. Bakit hindi mo sabihin sa akin? Kung sinong lalaking lagi mo katagpo ha? Sabihin mo ngayon. Wala akong ginagawang masama kung yan ang iniisip mo. Bakit mo ba ako pinipigilan gawin ang gusto ko? Depensa ni Matilda. Habang mabibilis ang hakbang na nagtungo sa hagdan. Nang makita ang katulong na si Emma, ipinigay nito sa babae ang hawak na sanggol. Dalhin mo muna sa kabilang kwarto. Ipagtimpla mo ng gatas, nagugutom na siya. Nasundan ni Robert ng tingin ang 21 anyos na katulong. Hindi niya napansin na nakababa na si Matilda sa hagdan, tuloy-tuloy hanggang sa labas ng bahay. At saan ka na naman pupunta? Tumigil si Matilda sa akmang pagbukas sa pinto ng kotse at galit siyang binalingan. Sa kabilang bayan, masaya ka na? Papiloso pong sagot nito. Tinawid niya ang malaking distansya sa pagitan nilang mag-asawa. Pagkatapos ay pinadapo niya ang kamay sa pisngi ni Matilda. Huwag na huwag mong inuubos ang pasensya kong Matilda! May ilang butil ng luha ang tumulo sa mga pisngi ng babae. Oras na malaman kung ginagago mo pa rin ako. Hinding-hindi mo magugustuhan ang paglalagyan ko sa'yo. Hinding-hindi mo gugustuhin. Seryosong banta ni Robert. Ilang beses nang sinubukan ni Matilda na tumakas upang pumunta sa kabilang bayan. Pero sadyang magaling magbantay ang kanyang asawa. Mag-iisang buwan pa lamang silang mag-asawa, pero tila impyerno ang buhay niya sa piling nito. Hindi na ito ang lalaking nakilala niya noon. Ibang-iba na ang Robert na nakilala niya noon. Gusto niyang maawa sa sarili. Kung hindi lang sana siya nagpadalos-dalos ng desisyon, hindi siya matatali kay Robert. Pero ano pa bang magagawa niya? Siguro dapat din siyang sisihin sa mga nangyayari. Kung hindi niya inilihim ang pagpunta-punta sa kabilang bayan para makipagkita kay Alan, ay hindi sana siya masasaktan ng asawa. Umalis si Matilda mula sa kinatatayuang bintana at tinungo ang crib. Payapang natutulog doon ang gwapong sanggol na inuluwal niya mag-iisang buwan na ang nakakaraan. Maingat niyang hinaplos ang maamong pisngi ng anak. Pagkatapos ay inilagay ang isa niyang daliri sa munting daliri ng anak.
Malaki talaga ang pagkakahawig nito sa ama. Sumilay ang isang ngiti sa mga labi ni Matilda nang biglang humawak ng mahigpit sa kanyang anak. Tila naramdaman ang presensya niya. Ramdam din kaya ng anak na handa niyang itaya ang kanyang buhay para protektahan ito habang buhay. Mahal na mahal kita, anak ko. At gagawin ko ang lahat para sa ikabubuti mo. Ikaw at ang iyong amang pinakamagandang nangyari sa buhay ko, anak. Umiiyak na wika ni Matilda. Matilda! Napalingon siya nang biglang lumikha ng ingay ang nakabukas na pinto. Napatingin siya sa hawak ni Robert na mga bulaklak. Gusto kong humingi ng paumanhin sa inasal ko nitong nakaraang araw. Alam kong hindi tama nasaktan kita kahit na nagkasala ka. Nilapitan niya ang asawa at kinuha ang mga bulaklak mula rito. Hindi niya inaasahan ang paghingi nito ng tawad. Wala yun sa personalidad ni Robert. Ang paglilihim ko ang naging punot dulo ng galit mo, Robert. Sana ay maintindihan mo kung bakit kailangan kong gawin yun, Robert. Gusto ko lang naman mabigyan ng hustisya ang pagkawala ni Marcus o kahit man lang mahanap ang katawan niya. Hinawakan ni Robert ang kanyang kamay at hinalikan. Ibaon mo na sa limot ang iyong nakaraan, Matilda. Hindi ka ba masaya sa piling ko? Hindi pa ba sapat na tinanggap kita ng buong buo? Pati na rin ang anak niyo ni Marcus. Baka sa mga mata nito ang lungkot habang hinihintay ang magiging sagot niya. Bumuntong hininga si Matilda at sumandal sa gilid ng pinto. Matagal na niyang kaibigan si Robert bago pa man niya nakilala ang dating asawang si Marcus. Isang banyaga si Marcus. Ang akala niya ang pagbabalik niya sa bayang kanyang nilisa noon ay magiging umpisa ng magandang kinabukasan nilang mag-asawa. Pero yun pala ang magiging katapusan ni Marcus at ang pagkawasak ng mga pangarap nila para sa kanilang magiging anak. Naiwan siyang biyuda at dinadala sa sinapupunan ang bunga ng kanilang pagmamahalan. Sa madilim na bahaging yun ng buhay niya ay dinamayan siya ni Robert hanggang sa aminin ng lalaki na may pagtingin ito sa kanya. Sa kagustuhan ni Matilda na mabigyan ng kumpletong pamilya ang anak, tinanggap niya ang alok na pagmamahal ni Robert. Hindi naman ito mahirap mahalin kahit pa may ilan itong pag-uugali na hindi niya nagugustuhan. Isa na roon ang pagiging uhaw sa kapangyarihan. Gusto nitong kontrolin ang mga taong mababa ang antas ng pamumuhay, gaya ng mga trabahador nila. Kung tutuusin, ang kaginhawahang tinatamasa nila ngayon ay mula sa naiwan sa kanya ni Marcus. Pero alam din niyang ginagawa naman ni Robert ang lahat ng makakaya para mapaunlad ang buhay niya. Ang buhay nila. Huwag kang mag-alala. Nagpasya na akong itigil na ang pakikipagkita kay Alan. Napansin ko kasing pera lang ang habol niya. Tuwing tinatanong ko siya kung may iba pa siyang impormasyon, wala rin naman siyang nasasabing bago. Marahang pinisil ng asawa ang kamay niya. Mula ngayon, mas pagtutuunan ko na ng pansin ang pagsasama natin at aayusin ko ang pamilya natin. Wika pa ni Matilda, ngumiti si Robert. Masaya ako, Matilda. Maraming salamat. Sabi nito. Pagkatapos ay mahigpit siyang niyakap. Tatlong araw pagkatapos nilang magkaayos ni Matilda, nakipagkita si Robert kay Alan para kumprontahin. Inihinto niya ang minamanehong pulang truck sa payak na bahay sa gitna ng maisan. Si Alan ang witness sa pagkawala ni Marcus. Hindi pa man nakakababa ng truck si Robert ay napansin na niya ang nakapark na tricycle sa di kalayuan. Nakita niyang lumabas ng bahay si Alan. Mabilis siyang lumabas ng sasakyan at nilapitan ng lalaki. May dapat tayong pag-usapan, Alan. Seryoso na wika ni Robert. Napaatras sa pagkabigla ang lalaki nang makita siya. Hindi mapakaling lumingon ito sa bahay. Pagkatapos ay tumingin uli sa kanya. Wala akong sinabi kay Matilda, maniwala ka. Sinusubukan niya akong bayaran para sa karagdagang impormasyon. Pero wala akong binabanggit sa kanya tungkol sa pagkawala ni Marcus. Natatakot na wika ni Alan. Sa galit ay hinawakan ni Robert ng mahigpit ang kwelyo ng suot nito. Oras na malaman kung nakikipagkita ka pa kay Matilda. Hindi lang ikaw ang mawawala sa bayang to. Nagkakaintindihan ba tayo? Lumabas mula sa bahay ang asawa at dalawang anak ni Alan.
Napatingin ang mga ito sa kamay niya na nakahawak sa kwelyo ng lalaki. Wala talaga akong sinabi. Pangako yan, Robert. Kaya nga aalis na kami rito para hindi na ako subukang kontakin ni Matilda. Pagkarinig sa sinabi ni Alan, ay dahan-dahang inalis ni Robert ang kamay sa kwelyo nito. Kinuha niya ang wallet sa bulsa ng pantalon at dumukot ng 10,000 piso. Ibinigay niya ang pera kay Alan. Wag na kayo magpapakita rito. Naiintindihan mo, Alan? At kung maaari lang, paunin mo hanggang sa kabilang buhay ang nalalaman mo. Ilang beses na tumango si Alan. Pagkatapos ay inalalayan na ang mag-iina pa sa tricycle. Bumalik ito sa bahay at kinuha ang 2 malalaking bag. Salamat dito sa pera, Robert. Aalis na kami. Tumango si Robert at sumakay sa truck. Pinaandar niya yon paalis. Tila siya nabunutan ng tinig sa dibdib dahil sa pag-alis ni Alan. Siguradong wala na siyang magiging problema sa pagsasama nila ni Matilda. Inaamin niya na isa sa mga dahilan kung bakit gusto niyang pakasalan si Matilda ay dahil sa kayamanan na naiwan ni Marcus rito. Lumaki siyang ulila at salat sa yaman. Sa murang edad, nagbabanat na siya ng buto at walang permanenteng tirahan. Nang mapadpad siya sa bahay ng Laurel, nakilala at naging kaibigan niya si Matilda. Pero umalis si Matilda sa Laurel dahil sa pangarap na tulungan ang mga magulang. Nangako si Robert sa sarili na yayaman din siya at hindi na niya kailangan manilbihan pa sa iba. Pero sadyang hindi umayon sa kanyang tadhana. Nawasak ang puso niya, gayon din ang pangarap niya. Kaya sa muli nilang pagkikita ni Matilda, masaya siya dahil sa swerteng natagpuan nito sa pag-alis ng Laurel. Pero siguro ay sila talaga ang itinadhana dahil unti-unting nahulog ang loob niya sa babae nang mawala ang asawa nitong si Marcus. Sa una, awa lamang yun. O mas dapat sabihing nakokonsensya siya. Ngunit mas umiral kay Robert ang kasakiman. Gusto niyang maging mayaman. Gusto niyang magkaroon ng sariling pamilya. Gusto niyang maging masaya. Gusto niyang ipakita sa mga nakakakilala sa kanya, lalo na sa mga babaeng nanakit sa kanya, na mas nakahihigit ang buhay na tinatamasa niya. Nagtagumpay si Robert. Pero may buhay na naisakripisyo dahil sa pansarili niyang interes. Nanginginig ang mga kamay ni Matilda habang mabilis na inilalagay sa loob ng malaking bag ang mga damit nilang mag-ina. Hindi na niya kukumprontahin si Robert tungkol sa bago niyang nalaman. Kahit pa may isang bahagi ng utak niya ang gustong manatili sa pamamahay na iyon at sumbatan si Robert sa ginawa nito. Mas nananaig ang takot niya para sa kanilang mag-ina. Bago umalis si Alan, kasama ang pamilya, palihim nitong sinundan roon. Sinabi ng lalaki na si Robert ang nagwakas ng buhay ni Marcus. Kaya hindi na sila ligtas doon. Kailanman ay hindi sila magiging ligtas kapag nanatili pa sila sa bahay na iyon, kasama ang walang puso niyang asawa. Ang lalaki na pinagkatiwalaan niya, ngunit ito din ang sumira ng buhay niya. Pagkatapos isara ni Matilda ang bag, ay nagpatulong siya kay Emma na buhatin yon. Karga ang anak habang bumababa ng hagdan. Bigla niyang narinig ang ugong ng isang parating na sasakyan. Nabalot siya ng takot at hindi napigilan ang panginginig ng kalamnan. Ilagay mo sa loob ng kotse ang bag, bilis! Utos niya sa nagtatakang katulong. Saan po ba kayo pupunta, ma'am? Mukhang si Sir na po ang parating eh. Ano po ang sasabihin ko kapag hinanap niya kayo? Sa halip na sumagot ay ibinigay ni Matilda ang anak dito. Nakuha na niya ang susi ng pareho silang mapatingin ni Emma sa kadarating lang na truck. Bumaba doon si Robert na may matamis na ngiti sa mga labi. Diyos ko, akin ang anak ko, Emma! Mabilis niyang kinuha ang sanggol mula sa mga bisig ng katulong. Buksan mo ang pinto ng kotse, dali! Natataranta na wika ni Matilda. Saan kayo pupunta, Matilda? Tanong ni Robert. Gabi na ah. Tuluyan na itong nakalapit sa kanila. Huwag na huwag kang lalapit sa akin at sa anak ko, Robert! Habang umaatras si Matilda, ay patuloy naman sa paghakbang ang lalaki palapit sa kanya. Ano bang pinagsasabi mo? Kung mayroong problema, sa loob natin pag-usapan, okay? Makakasama sa batang manatili rito sa labas. Halika na,
Napasa ng luha ang mga mata ni Matilda habang sinusubukang maging matatag para sa anak. Sa tingin mo ba, naniniwala pa akong ligtas ako at ang anak ko nakasama ka sa pamamahay na to, Robert? Sabihin mo nga sa akin, anong karapatan mo kitlin ang buhay ng ama ng anak ko? Napasinghap si Emma. Nagpalipat-lipat ang tingin sa kanilang mag-asawa. Ang pagkabigla sa mukha ni Robert ay kagad na nawala. Aalis na ako rito at hindi mo ako mapipigilan. Isang bagay lang ang sinisiguro ko sa'yo. Pagbabayaran mo ang krimeng ginawa mo kay Marcos. At hindi kita mapapatawad kahit kailan. Galit na wika ni Matilda sa asawa. Ngunit bago pa siya nakahakbang, ay mabilis na hinablot ni Robert ang braso niya. Nanlilisik ang mga mata nito sa galit. Kunin mo ang bata, Emma! Utos ni Robert. Hindi gumalaw sa kinatatayuan ng katulong. Naririnig mo ba ako, Emma? Opo. Natatakot na sagot ng katulong. Pilit na inilalayo ni Matilda kay Emma ang anak. Pero wala rin siyang nagawa nang pwersahin kunin ni Robert sa kanyang bata at ibinigay kay Emma. Humahagulhol na patakbo niyang sinundan ng katulong. Pero mariing hinawakan ni Robert ang braso niya at hinila siya patungo sa loob ng bahay. Kinuha rin ito ang susi ng kotse. Nang makapasok sila sa loob ng kwarto, ay dinig ni Matilda ang pag-iyak ng anak mula sa labas ng kwarto. Lumabas si Robert. Dinig na dinig niya ang sinasabi nito kay Emma. Wala akong pakialam kung saan mo dadalhin ang batang yan. Ang gusto ko mawala yan sa paningin ko. Ilayo mo sa akin ang batang yan, Emma! Galit na wika ni Robert. Pilit na binubuksan ni Matilda ang pinto, pero nakakandado. Pero sir, ano po ang sasabihin ko kay Ate Matilda? Ayoko pong madamay sa away niyong mag-asawa. Kung gusto po niyo, aalis na lang ako sa trabaho ngayon mismo. Sandaling katahimikan ang namayani bago nagsalita si Robert. Isama mo ang batang yan. Ito ang pera. Pakiramdam ni Matilda ay binuhusan siya ng malimig na yelo sa narinig. Biglang bumukas ang pinto. Hayaan mo na kami makaalis, Robert. Parang awa mo na. Huwag mong idamay ang anak ko sa galit mo. Umiiyak na wika ni Matilda. Isinara ni Robert ang pinto at galit siyang tinitigan. Kung sinunod mo lang ang utos ko, Matilda, hindi sana tayo aabot sa ganito. Kung hindi ka sana nagpadalos-dalos sa desisyon mo, at kung nakinig ka sana sa akin, hindi sana kayo magkakahiwalay ng anak mo. Minahal kita, Matilda, at tinanggap ko ang anak mo kahit na hindi ko siya kadugo. Pero anong ginawa mo? Nagpilit ka pa din at tuklasin ang nakaraan, kaya ngayon tatapusin ko na ang paghihirap mo. Tinanggal ni Robert ang suot na sinturon. Siguro nga kulang pa din ang kabutihang ipinakita ko sa'yo. Wala naman talaga akong balak na isunod ka sa puntod ni Marcos. Pero wala na akong pagpipili ang Matilda. Mas gugustuhin kong maging malaya kaysa makulong. Itinas nito ang makapal na sinturon at ipinatama sa katawan niya. Namilipit si Matilda sa sakit. Sinubukan niyang manlaban pero hindi niya kaya ang lalaki. Walang hiya ka, Robert! Pinagkatiwalaan ka namin ni Marcos! Nahihirapan niyang wika. Walang awa na itinutulak siya ng lalaki sa kama. Dinaganan siya ni Robert mula sa likuran. Hindi nito napansin nang abutin niya ang florera sa kalapit na mesa. Bago pa ito nakaiwas ay hinampas niya ang florera sa ulo nito. Kinakabahan man, buong lakas na itinulak ni Matilda ang lalaki para makaalis. Mabilis ang naging paggalaw niya. Mabilis niyang tinungo ang hagdan para maabutan si Emma at ang anak niya. Pero hindi pa man siya nakakababa ng hagdan, ay may tumulak sa kanya mula sa likuran. Kaya dire-diretso siyang nahulog sa mataas na hagdan. Isang taon nang lumipas. Nang gabing masiguro ni Robert na wala ng buhay ang asawa, kagad niyang dinala ang katawan nito sa parehong lugar kung saan niya pinaslang at inilibing si Marcos. Walang nagtaka sa biglaang pagkawalan ni Matilda. Ang sinabi niya sa mga trabahador ay sumama si Matilda sa lalaki nito. Naging madali ang pagtatakip niya dahil wala na ang mga magulang ni Matilda. Wala rin itong kamag-anak sa Laurel, kaya walang naghahanap dito. Iilan lang din ang nakakita sa anak ni Matilda. Wala rin siyang balita sa dating katulong na si Emma.
Hindi siya sigurado kung saan nakatira ang babae dahil si Matilda ang nagpasok kay Emma sa trabaho. Ayaw na niyang problemahin yun. Sigurado siyang walang sasabihin si Emma sa mga pulis. Alam nito ang kaya niyang gawin. Siniguro niyang banta nito kapag gumawa ng bagay na ikakapahamak niya. Mayroon na rin siyang binayaran para iligpit ang traidor na si Alan. Wala na si Matilda at ang anak nito, kaya sa kanya naiwan ang lahat ng yaman ng asawa. At yun ang mas importante sa kanya, ang maging mayaman at makapangyarihan sa bayan nila. Alam niyo ba yung tungkol dun sa sanggol na nakita sa bahay ng mga Corpus noong nakaraang taon? Natigil sa paglalakad si Robert nang marinig ang sinabi ng isang trabahador. Nag-uumpukan ang ilang mga trabahador sa lilim ng punong mangga. Ah, yung mistisong bata na kinukop ng kapatid ni Rosa. Napakaswerteng bata dahil dinala siya sa ibang bansa ng mayamang mag-asawang kumukop sa kanya, sabi ng matandang lalaki. Biglang kinutuban ng hindi maganda si Robert. Lumapit siya sa umpukan. Sir! Napakamot sa ulo ang lalaking nakasandal sa punong mangga. Babalik na po kami sa trabaho. Sinanyasan ni Robert na manatili ang mga ito. Totoo bang nakitang sanggol sa bahay ng mga Corpus? Sabay-sabay na nagsitanguan ang mga trabahador. Kailan? Isang taon na rin ho ang nakakaraan, Sir Robert. Ang balita, dinala ang sanggol sa Amerika ni Vicky, yung nag-iisang kapatid ni Rosa. Ang sabi sa akin ng asawa ko na nagtatrabaho sa rancho ng mga Corpus. Nang gabing nakita ang sanggol, may nakabordang letrang M sa damit nito. Tugon ng matabang lalaki. Biglang napatalikod si Robert. Naikuyom ang mga kamay nang maalala ang sanggol ni Matilda. Lahat ng mga damit ng anak ni Matilda ay mano-mano nitong binubordahan ng ganoong letra. Hindi niya gustong kutob. Posible kayang hindi sinunod ni Emma ang inutos niya na ilayo ang sanggol ni Matilda? Uwi ka ng lalaki sa sarili. Nanlalamig ang mga kamay at hindi mapakaling napatayo si Sofia mula sa inuupo ang sofa. Napatingin uli siya sa suot na wristwatch at hindi naiwasang mapabuntong hininga. Noong isang buwan ay napilitan siyang tawagan ang kanyang tita Vicky, ang nag-iisang kapatid ng namayapa na niyang inang si Rosa, upang ikonsulta ang sitwasyong kinakaharap niya. Wala na kasi siyang mapagsasabihan tungkol sa mga problema. Nang mawala ang mga magulang niya mula sa isang aksidente isang taon na ang nakakaraan, ay naiwan sa kanya ang pamamahala ng maliit nilang cattle ranch. Yun nga lang, naging isang malaking pagsubok yun sa kanya. Dahil bukod sa nag-iisa lamang siyang anak, wala siyang alam sa pagpapatakbo ng rancho. Napapikit ng mariin si Sofia at nahilot ang sentido. Nananakit na yun mula sa kahapon nang abisuhan siya ng kanyang tita Vicky tungkol sa pagdating ng anak nito, ang pinsan niyang si Jaime. Halos isang dekada na rin ang lumipas mula nang huli niyang nakita ang pinsan. Kung hindi pa siya tinawagan ng tiyahin kahapon, hindi niya malalaman ang pagdating ni Jaime ng araw na yun. Maya-maya pa ay narinig ni Sofia ang ugong ng isang sasakyan sa labas ng bahay. Lumapit siya sa bintana at hinawi ang kortina para kumpirmahin kung ang owner type jeep niya ang dumating. Nakita niyang unang bumaba mula roon si Andoy, ang trabahador sa rancho. Dali-dali siyang umalis ng bintana at pinuno ng maraming hangin ng dibdib. Umikot siya para harapin ang hinihintay na bisita. Kinuha ni Jaime mula kay Andoy ang ilang maleta. Pagkatapos ay hindi na hinintay ang imbitasyon na naupo sa sofa. Nagpaalam si Andoy na babalik na sa trabaho. Isinara ni Sofia ang pinto. Pagkatapos ay naupo na rin sa harap ni Jaime. Hindi niya naiwasang pansinin ang mga pagbabago ng binata sa loob ng mahabang panahon. Ang naaalala niyang Jaime ay ibang-iba sa kaharap niya ngayon. Bakit hindi kong sumundo sa akin, Sofia? Napakurap si Sofia nang mapansin ang mga mata ni Jaime. Light brown eyes na pinaresan ng mahaba at makurbang mga pilik mata. Ang matangos nitong ilong at ang makakapal na kilay na palaging nagkakasalubong. Nagkataon kasing may ginagawa ko rito sa rancho. Gusto mo bang kumain? Ipaghahanda kita sa kusina. Umiling si Jaime at sumandal sa sofa. Gusto ko munang magpahinga. Napagod ako sa biyahe.
Kailangan ko ng maligo. Siguro, maya-maya kakain ako. Isinuklay ng binata ang mga daliri sa mahaba nitong buhok. Animo na hihipnotismong tinitigan naman ni Sofia ang lalaki. Pero mahina niyang sinaway ang sarili. Maraming taon na ang lumipas at hindi na siya bata katulad noon. Ihatid kita sa kwarto mo, Jaime. Sinubukan niyang kunin ang ilang maleta nito. Pero agad yung kinuha ng binata. Sumunod ito sa kanya hanggang sa pinakadulo ng bahay. May tatlong kwarto roon at dalawang banyo. Ang dating kwarto na ginagamit ng mga magulang niya ay siyang ginamit niya. Ang kwartong ipapagamit niya sa binata ay ang dating kwarto niya. Ginawa niyang bodega ang ikatlong kwarto. Kwentuhan mo ako mamaya tungkol sa rancho ha. Namiss ko ng gustong lugar na to. Nakangiti na sabi ni Jaime. Tumango lang si Sofia bilang tugon. Huminto sila sa huling kwarto at binuksan ang pinto. Pagpasensyahan mo na at kulay pink pa rin tong kwarto ko. Hindi ka naman siguro magtatagal, di ba? Inilagay ni Jaime sa loob ng kwarto ang mga dalang maleta at humakbang palapit sa kanya. I'm planning to stay here, Sofia. Tila bombang sumabog yun sa pandinig niya. At bago pa siya makapagsalita ay naunahan siya ni Jaime. Mag-usap na lang tayo mamaya, sabi nito. Mabilis na umalis si Sofia at tinungo ang sariling kwarto. He's staying here. Hindi maaari. Paano ko pipigilan ang puso ko na muli siyang mahalin? Wika niya sa sarili. Ano ang kahihinatnan ng pananatili ni Jaime sa rancho at sa buhay ni Sofia? Muli kayang manumbalik ang umuusbong na pagtingin ng dalaga rito? Kahit alam niya na isang malaking pagkakamali na mahalin ng binata? At dito na po nagtatapos ang unang kabanata ng ating kwento. Maraming salamat po.